So yan guys, habang nag-shoot ako nito, nanonood din ako ng premiere. Grabe ang pawis ko. Uy. So ayun, buksan na natin itong nauna. Buksan muna natin to. Hi guys! Bug is real. Hi guys, so welcome back to my YouTube channel. For today's video, tayo ay mag-unboxing ng pinadala sa atin ng ating subscriber. Joke. Hindi, ano siya, order siya from online. And then, sa akin pinangalan. Sandali ko kunin ko lang. Actually guys, yung isa dito sa akin. Ito yata yun eh. Ito. So, buksan na natin. Hindi ko alam kung ano, basta ito. Ito, dalawang box siya. Tapos ito, nag-iisa. So, yan. Kuha lang tayo ng gunting. Wait, guys. Guys, ayan siya. May papel pa siya, Oh. Salesman. So, I think galing siya ng Hong Kong, guys. Galing siya ng Hong Kong. Ang bayad nito sa Hong Kong is 899 HKD. Ayan. Tapos, ito yung, ito siya guys. Magaan siya. Hindi naman to yung imitation lang imitation din imitation lang to. So yan. Ganda no. Ganda, di ba? So, tingnan na natin yung pangalawa. Balik na natin to. Tingnan natin yung pangalawa. Wala na. Wow! Sana all! Nasira yung box. Lah! Sira. Nabubuksan. Ang cute. Uy, wow, ang ganda. Ay, bet ko to. Ang ganda niya, guys. Diba? Ganda, no? Ayun, oo. Size nito is... size nito, hindi ako marunong tumingin na ng size nito. Basta maganda siya. Maganda. Hey, yo. Diba? Ang cute. Ang cute ng kulay. Ayan o. May paganito pa siya. Hindi ko alam. May tag. Hindi ko alam ano yan. Ang cute ng shoes. Tapos may ganito pa siya, may pabag pa daw, diba? Di naman pero ang ganda niya, in fairness. Sulit yung binayad dito. So, ayan guys. Ito, hindi sa akin to guys. Pero sa akin siya pinangalan. At
pinaalam ko naman, nabubuksan ko. So, ayan. Tapos na tayo sa una. And, ito yung sa akin. Ito yung sa akin, guys. Excited. Ito yung sa akin, guys. Ito yung sa akin. Kasi siya nakakakulang dito. Yan. Ooh. New Balance. Ha? Ba't ang laki? That says 38. Patingin. Wow! Wow! Ito ba sa akin? Ito ba yun? Dali. Wow! Ang ganda! Ang ganda ng kulay. My God, naitlab ako. Ang ganda ng kulay! Ay. New Balance. So, ayan siya, guys. Ayan. Ang cute ng kulay niya, oh. Diba? Wow. Maliit ba? Size 37 ako, ah. Ito na ba yun? Maganda siya, in fairness. Ay! Ang cute! Ang ganda! Uy, ang gaan! Ang gaan niya! Hey, I have a new shoe! Thank you! Thank you! Ay, ang ganda! Dali, sukat natin. Kuha lang ako ng medyas. Baka marumihan eh. Dali, susuot ko. Bala kayo dyan. Nakaano lang ako. Nandito lang ako sa sahig. Excuse me, saka ako. Pati mag-focus na ako. I love it. Yeah. Excited din. Sinuot agad. Dali lang. Gusto yung piso? Dami akong piso. Gusto yung piso? Hey, yo! Siyempre, pangit yung ka-partner. Hey, yo! Diba? Yung ganda niya. Magaan siya. Amoy bago. Siyempre, bago. Wala nga. Bango. So, ayan.
guys, sa super excited ko, nakalimutan ko nag-outro. So, ayan. Sila yan, ayan. So, that's all for today's video, guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and click the notification bell para sa next upload. Ma-notify ka agad. So, ayan. Pasensya na. Hindi ko alam. Nagpapawis ako eh. Grabe. So, ayan. Thank you, guys. Bye! Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen.